isang malayong kagubatan kung saan ang araw ay dahan-dahang sumisilip sa pagitan ng makakapal na dahon. May isang lihim na kwento at isang kwento na bihira marinig ng mga tao. Kwento ng isang nilalang na napakaganda ngunit napakahiwaga rin. Isa itong kwento ng pagbabago, ng pag-ibig at ng kagandahan na hindi mo agad mahahawakan. Dito, sa tahimik na gabi, habang ang mga bituin ay dahan-dahang kumikindat sa kalangitan, maririnig mo ang kwento ng isang nilalang na lumilipad mula sa isang bulaklak patungo sa isa pa na dala ang liwanag ng umaga at ang halimuyak ng gabi. Ngunit hindi palaging naging ganito ang mundo niya. May mga araw na siya'y nagtatago sa dilim at may mga gabi na siya'y umiiyak sa hangin. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa isang paru-paro. Ito ay tungkol sa lihim ng kagubatan, sa mahika ng kalikasan, at sa isang alamat na matagal nang nakalimutan hanggang ngayon. Kaya humiga ka na at kumuha ng kumot, huminga ng malalim, at hayaang dahan-dahan kang dalhin ng hangin sa kwento ng Ang Alamat ng Paru-Paro. Noong unang panahon, sa isang liblib na baryong napapaligiran ng malalawak na parang at matatayog na bundok, may isang dalagang kilala sa ngalang Mariposa. Siya ang pinakakilalang babae sa kanilang nayon. Hindi lamang dahil sa kanyang pambihirang kagandahan, kundi dahil sa kanyang kakaibang tindig at marikit na kilos. Tuwing umaga, kapag sumisikat ang araw at humahalik ang liwanag sa mga dahon, makikita si Mariposa sa may ilog. Suot ang kanyang kulay puting saya na wari sinadya upang maglaro sa hangin. Ang kanyang buhok ay mahaba at itim na itim, tila alon ng gabi na dinadala ng simoy. Ang kanyang mga matay kasing linaw ng tubig sa sapa, at ang kanyang ngiti nakapagpapagaan ng loob ng sinumang makakita. Ngunit sa kabila ng ganda niyang ito, si Mariposa ay may pusong kayabang-yabang. Palibhasa'y anak ng isang mayamang magsasaka sa kanilang baryo, hindi siya sanay sa pagtulong sa mahihirap. Kapag may batang lalapit upang humingi ng prutas mula sa kanilang taniman, pinagtatawanan niya ito. "Bakit hindi ka na lang magtrabaho?" ang madalas niyang wika, habang itinatago ang mga hinog na mangga sa likod niya. Sa tuwing may pista o pagtitipon sa kanilang baryo, laging siya ang tampok ng atensyon. Lahat ay humahanga sa kanyang ganda. Ang mga binatay naguunahan upang mag-alay ng bulaklak, ang matatanda na may nagbubulong ng papuri. Ngunit si Mariposa, imbes na magpasalamat, ay palaging nakataas ang noo. Para sa kanya, karapatan lamang niyang purihin dahil sa kanyang angking kagandahan. Sila'y mga langgam lamang. Madalas niyang isipin, at ako ang bulaklak na kanilang sinasamba. May mga pagkakataong si Mariposa ay tinatawagan ng kanyang ina upang tumulong sa bahay. Ngunit madalas ay tumatanggi siya. "Bakit ako maghuhugas ng plato? Hindi ba't may mga alila tayo?" sagot niya minsan. Sabay sabog ng halakhak. Ang kanyang ina ay isang mabait na babae, ngunit labis ang kalungkutan nito sa ugali ng anak. Madalas niyang dasal tuwing gabi, "Panginoon, sana'y matuto ang aking anak ng kababaang loob bago pa man siya lubusang lamunin ng kanyang kayabangan." Isang araw, may isang matandang babae ang dumating sa baryo. Siya ay nakasuot ng maruming saya at bitbit ang isang tungkod na yari sa kahoy. Ang kanyang mga mata ay tila pagod sa paglalakbay, at ang kanyang mga paa ay sugatan sa paglalakad sa batuhan. Lumapit siya kay Mariposa na noon ay nag-aayos ng bulaklak sa hardin. "Magandang umaga, iha," wika ng matanda. "Maari ba akong makihingi ng kaunting tubig? Ako'y uhaw na uhaw sa aking paglalakbay."
Tiningnan siya ni Mariposa mula ulo hanggang paa at saka tumawa ng mahina. "Tubig?" aniya. "Hindi mo ba alam kung sino ako? Ako si Mariposa, anak ni Don Pablo, ang pinakamayamang magsasaka rito. Hindi ako nagbibigay ng tubig sa kung sino-sinong palaboy." Nagulat ang mga kapitbahay na nakarinig. Ang ilan sa kanila ay lumapit upang alukin ng matanda ng tubig. Ngunit itinaboy ni Mariposa ang mga ito. "Umalis kayo. Hindi ba't ako ang nilapitan niya? Kung gusto niyang uminom, hanapin niya ang batis." Tahimik lamang ang matanda. Tinitigan niya si Mariposa ng direkta sa mata, isang titig na tila tumatagos sa kanyang kaluluwa. "Anak," sabi ng matanda, "ang kagandahan ay biyaya, ngunit kapag ginamit sa kayabangan, ito'y nagiging sumpa." "Ah, mga salita lang iyan ng matandang baliw," tugon ni Mariposa. "Kung ayaw mong uminom, umalis ka na bago pa ako mainis." At sa isang iglap, lumayo ang matanda. Ngunit bago tuluyang umalis, ibinulong nito ang mga salitang hindi agad na unawaan ni Mariposa. "Darating ang araw, iha, na ang iyong ganda ay magdadala sa iyo ng kapahamakan. Sa oras na iyon, sana'y matutunan mong ang kagandahan ng loob ay higit sa balat." Pagkatapos noon, biglang umihip ang malamig na hangin. Ang mga bulaklak sa paligid ni Mariposa ay tila yumuko. Ang mga ibon na kanina'y masiglang umaawit ay biglang nanahimik. Ngunit si Mariposa, sa halip na matakot, ay ngumiti. "Hangin lamang iyon," wika niya sa sarili. "Ako'y walang dapat ipangamba." Makalipas ang ilang araw, napansin ng mga tao sa baryo na tila nag-iba ang kapaligiran. Ang mga alon sa ilog ay naging marahas, ang mga ulap ay madalas nagdidilim, at ang mga bulaklak sa hardin ni Mariposa ay unti-unting nalalanta. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, si Mariposa ay patuloy sa pagyayabang. "Wala akong pakialam sa mga bulaklak. Marami pa akong kagandahan upang pagmasdan." Isang gabi, habang siya ay nakaupo sa may bintana at minamasdan ang buwan, narinig niya ang mahina ngunit malinaw na tinig ng matanda. "Mariposa, ang oras ng pagsubok ay paparating na. Tandaan mo, ang hangin ay may dalang aral at ang bawat ihip nito ay paalala ng iyong kayabangan." Napatigil si Mariposa. Tumingin siya sa paligid, ngunit walang tao. Ang tanging naririnig niya ay ang ugong ng hangin at ang mga dahong sumasayaw sa dilim. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng kakaibang kaba, ngunit pinawi niya ito. "Siguro ako'y napapagod lamang," bulong niya. "Bukas, ako'y muling magpapakita sa mga tao at sila'y muling hahanga sa akin." Ngunit hindi niya alam, ang mga salitang binitiwan ng matanda ay hindi basta-basta. Sa likod ng kanyang mga mapanuring mata ay nakatago ang kapangyarihang matagal nang nagbabantay sa mga taong nakakalimot sa kabutihan. At sa paglipas ng mga gabi, ang ihip ng hangin ay tila nagdadala ng isang sumpa, isang sumpang magtuturo kay Mariposa ng tunay na kahulugan ng kagandahan. At doon nagsisimula ang kanyang kwento, ang alamat ng isang dalagang naging simbolo ng pag-ibig, kayabangan, at pagbabagong anyo. Ang baryong kinalakhan ni Mariposa ay tinatawag na Bayang Pinagpala, isang puok na biniyayaan ng kalikasan at kasaganaan. Sa bawat umaga, ang mga ulap ay marahang bumababa mula sa bundok upang halikan ang mga dahon ng palay, habang ang mga ibon ay nagsasayaw sa himig ng hangin. Ang mga ilog ay umaagos ng may galak, tila ba mga pusong nagkakaisa sa kapayapaan. Walang gutom, walang gulo, ang mga tao'y masipag,
magalang at nagkakaisa. Sa gitna ng bayang iyon ay nakatindig ang malaking punong molave, matandang saksi sa bawat halakhak at luha ng mga naninirahan doon. Sinasabing ang punong ito ay pinagpala ng mga diwata. Sa tuwing may batang umiiyak, yumuyuko ang mga sanga nito upang bigyan ng lilim. Sa tuwing may magkasintahang nag-aalay ng panata, ang mga dahon nito ay bumabagsak na tila mga basbas ng kalikasan. Ngunit sa kabila ng ganda ng kanilang paligid, may iisang batik na kumukulimlim sa bayan, ang kayabangan ni Mariposa. Marami sa mga kababaihan ang humahanga sa kanyang ganda, ngunit nag-umpisa ng manlupaypay ang kanilang damdamin dahil sa kanyang asal. Sayang, bulong ng mga matatanda. Ang isang magandang bulaklak ay wala ring halaga kung may tinik na matalim. Araw-araw, naglalakad si Mariposa sa gitna ng baryo. Suot ang kanyang mga mamahaling damit na yari sa pinong tela mula sa kalapit na bayan. Ang mga batay lumilingon. Ang mga binatay napapatitig. Ngunit wala ni isa mang makalapit sa kanya. Ako ang pinakamaganda, wika niya, minsan sa salamin habang sinusuklay ang buhok. Walang sino man ang maihahambing sa akin. Sa kabilang dako ng baryo, may isang binatang nagngangalang Amadeo, isang karaniwang magsasaka. Siya ay kilala sa kabaitan, masipag sa bukid, at palaging handang tumulong sa sinuman. Madalas niyang makita si Mariposa sa pamilihan, ngunit hindi siya kailanman lumapit. Alam niyang si Mariposa ay hindi tumitingin sa mga gaya niya. Subalit sa kabila nito, lihim niyang hinahangaan ang dalaga, hindi dahil sa ganda nito, kundi dahil sa pag-asang balang araw ay matutunan niyang makinig sa tibok ng kanyang puso. Isang araw, habang si Mariposa ay naglalakad sa pamilihan, nabunggo niya ang isang matandang babae na may bitbit na mga bungkus ng palay. Tumapon sa lupa ang mga butil. Ay nako, pasensya na Hija, wika ng matanda. Ngunit imbes na tulungan, sinamaan ni Mariposa ng tingin ang matanda. Hindi mo ba nakikita kung sino ang binabangga mo? Singhal niya. Ang damit ko ay nadumihan dahil sa iyo. Tahimik lamang ang matanda. Pinulot nito ang mga palay ng walang imik. Ang mga tao sa paligid ay nakaramdam ng hiya para kay Mariposa, ngunit walang nangahas na sumita. Si Amadeo lamang ang lumapit at tumulong sa matanda. Huwag po kayong mag-alala, sabi niya. Ako na po ang tutulong. Nilingon ni Mariposa si Amadeo at tinawanan. Mas bagay ka nga talagang tumulong sa gaya niya. Pareho kayong marumi. Sabay talikod at lumakad palayo. Labis ang lungkot ng mga taong nakasaksi. Maging ang hangin ay tila tumigil sa pag-ihip. Walang kababaang loob ang dalagang iyan, bulong ng isa. Kung hindi siya magbabago, baka siya'y parusahan ng mga diwata. Sagot ng matanda. Pagkaraan ng mga araw, unti-unting nagbago ang ihip ng hangin sa bayang pinagpala. Dati malamig at magaan, ngayoy tila may dalang pangamba. Ang mga ibon ay bihirang umawit, at ang mga bulaklak ay tila nanlalamig sa dapit hapon. Ang mga tao'y nagsimulang magtanong, bakit tila nagagalit ang kalikasan? Ngunit walang makasagot. Isang gabi, habang tahimik ang buong baryo, may kumislap na liwanag mula sa kagubatan. Isa itong sinag na kulay pilak, tila bagay isang bituing bumaba sa lupa. Ilang magsasaka ang nakakita at nagsabing, ang mga diwata'y nagbabantay. Ngunit sa gitna ng liwanag na iyon, may isang nilalang na tila nagmamasid, ang diwata ng kagubatan, ang tagapangalaga ng bayang pinagpala. Matagal nang alam ng diwata ang pag-uugali ni Mariposa. Araw-araw niyang pinagmamasdan ang dalaga, umaasang magbabago ito. Ngunit sa bawat sandaling lumilipas, lalo lamang lumalalim
ang kayabangan ni Mariposa. Kaya't ng gabing iyon, tinipon ng diwata ang mga hangin, mga alon at mga bulaklak ng parang upang kumonsulta. Mga kapatid, wika ng diwata, ang bayang pinagpala ay unti-unting nawawalan ng liwanag. Ang pusong marikit ni Mariposa ay natatakpan ng kayabangan. Kung siya'y hindi matututo, baka tuluyang malason ang kagandahan ng ating bayan. Sumagot ang hangin. Baka panahon na upang siya'y subukin. Sumang-ayon ang mga bulaklak. Oo, diwata. Sa tuwing siya'y dumarating, kami natutuyo sa kanyang yabang at ang alon ay bumulong. Ibigay mo sa kanya ang aral ng pagbabago. Tahimik na tumango ang diwata. Kung gayon, wika niya, bukas ng gabi, ako'y bababa sa bayan. Ipapakita ko kay Mariposa na ang kagandahan ay hindi lamang sa anyo, kundi sa kabutihan ng puso. Ngunit sa mga sandaling iyon, habang nagbabalak ang diwata, si Mariposa na may nakaupo sa may bintana ng kanilang bahay. Sa kanyang mga kamay ay hawak ang isang salamin. Pinagmamasdan niya ang kanyang muka, ang kanyang mga mata at ang kanyang ngiti. Ngunit sa gitna ng kanyang pagmamataas, napansin niyang tila kumukurap ang salamin. Ang kanyang refleksyon ay sandaling nagbago. Sa halip na ang kanyang muka, isang pares ng pakpak ang sumulpot. Napaatras siya. Ano iyon? Bulalas niya. Ngunit nang muli niyang silipin, normal na uli ang salamin. Ipinilig niya ang ulo at ngumiti ng mapanlait. Siguro, ako'y napapagod lang. Walang makapagpapabago sa kagandahang tulad ko. Ngunit, sa katahimikan ng gabing iyon, ang ihip ng hangin ay nagdadala ng paalala. Ang kayabangan ay tulad ng dahon, magaan sa hangin, ngunit madaling tangayin ng tadhana. At mula sa malayo, sa pusod ng kagubatan, nagising ang kapangyarihang magtuturo kay Mariposa ng aral na magpapabago sa kanyang buhay, magpakailanman. Sa pusod ng kagubatan, sa lugar na hindi pa nararating ng mga paa ng tao, may isang malawak na hardin na laging nababalot ng liwanag ng buwan. Doon naninirahan ang diwata ng kagubatan, ang tagapangalaga ng kalikasan at ng mga pusong naliligaw. Siya'y may katawang sinlinis ng hamog at mga matay kasing lalim ng balon ng mga lihim. Sa bawat paghinga niya, umuusbong ang mga bagong halaman. Sa bawat luha, tumutubo ang mga bulaklak ng liwanag. Sa gabing iyon, nakaupo ang diwata sa ibabaw ng isang malaking batong marmol. Sa paligid niya ay nagsasayaw ang mga alitaptap, tila mga bituing nahulog mula sa langit. Ang kanyang buhok ay humahampas sa hangin, at sa bawat hindayog nito ay naririnig ang bulong ng kalikasan. Sa kanyang paanan, dumating ang tatlong nilalang, ang hangin, ang tubig, at ang lupa. Ang kanyang mga kapanalig mula pa noong unang panahon. Diwata, wika ng hangin na may tinig na malamig at malambing. Ang bayang pinagpala ay unti-unting nawawalan ng saya. Ang mga tao ay tila nagdadalawang isip kung bakit biglang tumitindi ang hangin at ang mga ulap ay nagdidilim. Baka panahon na upang ayusin ang balanse. Ang ugat ng gulo ay si Mariposa. Tugon ng tubig na dumadaloy sa anyo ng isang dalagang asulang balad. Ang kanyang puso'y puno ng pagmamataas. Sa tuwing siya'y dumadaan sa pampang, ang mga isda'y lumulubog at ang mga bulaklak ay nanlalamig. Hindi ko na kayang paliguan ng biyaya ang ganitong kaluluwa, ngunit siya'y nilalang pa rin ng kalikasan, singit ng lupa na may tinig na malalim. Marahil, dapat natin siyang bigyan ng pagkakataon. Baka sa pamamagitan ng pagsubok, matutunan niya ang halaga ng kababaang loob. Tahimik na tumingin ang diwata sa kalangitan.
Sa ibabaw ng mga dahon, may isang bulalakaw na dahan-dahang dumaan, nagiiwan ng bakas na ginto. Ang langit ay nagbigay na ng hudyat, wika niya. Panahon na upang siya'y harapin, at sa isang iglap, tinawag niya ang mga hangin ng hilaga, timog, silangan, at kanluran. Ang apat na ihip ay nagtagpo sa gitna ng kagubatan at bumuo ng isang bilog ng liwanag. Mula roon, lumitaw ang anyo ng isang dalaga. Hindi ordinaryong babae, kundi may mukha ni mariposa. Ngunit ang refleksyon ay nakatingin pababa, tila may bigat sa dibdib. Mariposa, wika ng diwata, ikaw ay may pusong marikit ngunit marupok. Ang iyong kagandahan ay parang talulot ng bulaklak. Maganda sa umaga, ngunit nalalanta sa hapon. Panahon na upang matuto ka. Ngunit ang anyo ng refleksyon ay walang imik, kaya't nagsalita muli ang diwata. Ngayon ay may halong lungkot. Ang kagandahan ng tao ay hindi nasusukat sa balat, kundi sa kabutihang taglay ng kanyang puso. Kapag ang puso ay puno ng yabang, ang ganda ay nagiging anino lamang. Pagkatapos noon, itinaas ng diwata ang kanyang kamay at isang sinag ng liwanag ang bumalot sa refleksyon. Ang ihip ng hangin ay biglang naging mabangis at ang mga dahon ng kagubatan ay nagsimulang magsipagtalsikan. Sa ilalim ng buwan, sa susunod na gabi, wika ng diwata, ikaw mariposa ay aking susubukin. Kung magpapatuloy ka sa kayabangan, ang iyong anyo ay magbabago at hindi mo na makikita ang mundo sa parehong paraan. Samantala, sa bayan, si Mariposa ay abala sa paghahanda para sa pista ng kanilang nayon. Siya ang napiling mutya ng bayang pinagpala at buong sigla niyang tinanggap ang karangalan. Siyempre, sabi niya, sino pa ba ang nararapat kundi ako? Habang ang mga babae abala sa pagtatahi ng kanilang mga barot saya at ang mga lalaki na may naghahanda ng mga ilaw at palamuti, si Mariposa ay naglalakad sa gitna ng plaza na tila isang reyna. Ngunit sa bawat hakbang niya, ang mga bulaklak sa gilid ng daan ay tila lumalanta. Ang mga paru-paro ay nagliliparan palayo. Ang ilan sa mga kababaihan ay napapabulong. May kakaiba sa dalagang iyan. Ang kanyang ganda ay tila may kasamang bigat. Nang gabing iyon, nagtipon ang buong baryo sa harap ng punong mulabe. Ang buwan ay bilog at ang paligid ay nababalot ng gintong liwanag. Ang mga tao'y nag-aawitan at nagsasayawan habang si Mariposa ay nakaupo sa gitna, suot ang koronang bulaklak. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, may isang malamig na simoy ng hangin ang biglang dumampi. Ang mga ilaw ng sulo ay kumurap at ang mga tao ay natahimik. Anong nangyayari? Tanong ni Mariposa, sabay lingon sa paligid. Mula sa gitna ng liwanag ng buwan, unti-unting lumitaw ang anyo ng diwata ng kagubatan. Ang kanyang mga paay tila nakalutang sa hangin at ang kanyang tinig ay dumadagundong ngunit mahinahon. Mariposa, wika niya, ikaw na pinagpala ng ganda ngunit nakalimot sa kabutihan. Dumating na ang oras upang matutunan mo ang tunay na kahulugan ng kagandahan. Nanginginig ang mga tao. Ang ilan ay napaluhod, ang iba na may napasigaw sa takot. Ngunit si Mariposa, sa halip na yumuko, ay tumayo ng taas noo. Sino ka? Upang sabihin sa akin ang dapat kong matutunan. Ako ang pinakamaganda sa bayang ito. Walang sino man ang maaaring humusga sa akin. Tahimik ang diwata, ngunit ang kanyang mga mata ay nagningning. At diyan, anak, nagsisimula ang iyong pagkabulag. Sa isang iglap, bumalot ang liwanag kay Mariposa. Ang kanyang saya ay umikot sa hangin. Ang kanyang buhok ay tinangay ng bugso ng hangin
at ang kanyang tinig ay napalitan ng malambing na ugong. Ang mga tao ay napasigaw, "Diwata, patawad! Anong ginagawa mo sa kanya?" Ngunit ang diwata ay marahang sumagot, "Ito'y hindi kaparusahan, kundi aral." Sa huling sandali, bago siya tuluyang lamunin ng liwanag, narinig ni Mariposa ang bulong ng diwata. "Kung nais mong maibalik ang iyong anyo, hanapin mo sa iyong puso ang tunay na ganda." At sa isang kisap mata, nawala si Mariposa. Ang mga bulaklak ay muling namukadkad at ang hangin ay bumalik sa pagiging banayad. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may isang maliit na nilalang ang dahan-dahang bumubuka mula sa isang talulot. Isang nilalang na may makukulay na pakpak, magaan at marupok. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento, kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Kinabukasan, sumikat ang araw sa bayang pinagpala na tila walang kamalay-malay sa mahiwagang pangyayaring naganap sa gabi ng pista. Ang mga tao'y nagising na may kakaibang pakiramdam. Tila may kulang, tila may nawala. Ang mga matatanda ay nagbulong-bulungan. Ang mga bata na may nagtanong kung nasaan ang kanilang mutya. Walang nakakaalam na ang dalagang si Mariposa na kahapon lamang ay inaawitan ng papuri ay hindi na umiiral sa dating anyo. Ngunit sa kalagitnaan ng mga bulaklak na dating inalagaan ni Mariposa, may isang nilalang na unti-unting gumagalaw, isang makulay na paru-paro, bagong sibol mula sa pugad ng liwanag. Sa unang dampi ng hangin, kumampay ang kanyang pakpak at nakadama siya ng kakaibang kalayaan. Hindi niya alam kung sino siya o saan siya nanggaling. Tanging malabong alaala ng salamin ng mga matang nagngingit-ngit sa galit at ng liwanag na bumalot sa kanya ang kanyang naaalala. "Nasaan ako?" wika niya sa isip, bagaman ang kanyang tinig ay ngayon ay naging ihip na lamang ng simoy. Sa paligid niya, ang mga bulaklak ay muling sumigla at ang mga bubuyog ay masayang nagliliparan sa bawat pagaspas ng kanyang mga pakpak. Tila may kasabay na alon ng alaala, mga taong nakangiti, mga papuring tinatanggap, at mga titig ng inggit na dati kanyang kinagigiliwan. Ngunit ngayon, sa kanyang bagong anyo, wala nang nakatingala sa kanya. Siya'y maliit, marupok, at madaling tangayin ng hangin. Habang lumilipad siya sa ibabaw ng bayan, nakita niya ang mga tao na abala sa pag-aayos ng plaza. May mga nakasabit na banderitas, may mga batang tumatakbo, at may mga lalaking nag-aayos ng entablado. Sa gitna ng lahat, narinig niya ang isang tinig. Si Amadeo, ang binatang minsang pinagtawanan niya. "Sayang," wika ni Amadeo habang hawak ang isang bulaklak. Si Mariposa sana ang mangunguna sa sayaw ngayon. Ngunit siya'y biglang nawala. Wala ni anong bakas, ni paa, ni tinig. Para bang dinala siya ng hangin. Lumipad si Mariposa, ngayoy paru-paro, palapit kay Amadeo. Tila may pumintig sa kanyang dibdib nang makita ang binata. Sa di may paliwanag na dahilan, nakaramdam siya ng kirot at pangungulila. Dumapo siya sa balikat ni Amadeo at sandaling natigilan ang binata. May paru-paro pala rito," sabi nito sabay ngiti. "Kulay ginto pa, parang may basbas ng diwata." Kung kaya lamang magsalita ni Mariposa, siya ay iiyak. Ngunit wala siyang tinig. Ang kanyang mga pakpak lamang ang nakapagpapahayag ng kanyang damdamin at ang bawat pagaspas ay tila paghingi ng tawad. Lumipas ang oras at nagsimula ang pagtatanghal. Ang buong bayan ay muling nagtipon
sa ilalim ng punong molave. Ngunit ngayong gabi, kakaiba ang himig ng mga awitin. Wala nang sigawan ng papuri, bagkus ay may bahid ng pangungulila. Ang mga tao ay nagtatanong, nasaan ang ating mutya? Ngunit walang makasagot. Sa gitna ng pagtitipon, lumapit si Amadeo sa entablado. Mga kababayan, wika niya, ngayong gabi ay ating ipagdiwang hindi lamang ang kagandahan ng anyo, kundi ang kabutihan ng puso. Sa pagkawala ni Mariposa, naway matutunan nating pahalagahan ang isa't isa. Ang tunay na ganda ay hindi nakikita sa mukha, kundi nararamdaman sa kabutihan. Ang buong bayan ay natahimik. Ang mga salita ni Amadeo ay tila hangin na dumampi sa bawat puso. At sa mga sandaling iyon, sa ibabaw ng punong molave, ay lumipad ang paru-paro, si Mariposa, na tila isang ilaw na dumuduyan sa hangin. Habang siya'y lumilipad, naramdaman niyang unti-unting bumabalik sa kanya ang mga alaala, ang mga panahong siya'y minahal, ang mga taong kanyang hinamak, at ang mga salitang binitiwan ng diwata. Kung nais mong maibalik ang iyong anyo, hanapin mo sa iyong puso ang tunay na ganda. Ngunit paano? Tanong niya sa hangin. Paano ko matatagpuan ang ganda ng puso kung ako'y hindi na tao? Sa kanyang paglipad, napadpad siya sa gilid ng baryo kung saan may isang batang umiiyak. Ang bata ay nag-iisa, hawak ang tuyong bulaklak na bali ito. Ikbi ng bata, hindi ko na maiaalay sa diwata. Lumapit si Mariposa at dumapo sa kamay ng bata. Sa sandaling iyon, napangiti ang bata. Ang ganda mo, wika niya. Salamat sa paglapit. At doon, sa unang pagkakataon, nakaramdam si Mariposa ng kakaibang init sa dibdib. Isang uri ng kaligayahang hindi niya naramdaman noon. Hindi ito papuri, hindi ito paghanga. Ito ay pasasalamat, totoo at payak. Sa bawat batang kanyang nilapitan, sa bawat bulaklak na kanyang tinagpuan, tila may liwanag na sumisiklab sa kanyang mga pakpak. Ng gabing iyon, habang patuloy ang kasiyahan sa bayan, ang mga tao'y biglang nakakita ng mga paru-paro na nagsiliparan sa kalangitan. Makukulay, maririkit, at tila nagsasayaw sa himig ng hangin. Ang mga batay nagturo, tingnan ninyo, paru-paro sa gabi. Ngunit si Amadeo lamang ang nakatingala ng matagal, wari may nakikilala sa isa sa kanila. Mariposa, mahina niyang bulong, kung nasaan ka man, naway natagpuan mo ang iyong kapayapaan. At sa pagaspas ng kanyang mga pakpak, naramdaman ni Mariposa na unti-unting nagiging malinaw ang kanyang mga alaala, at kasabay nito, ang kanyang puso'y tila nabubuksan sa aral ng kababaang loob. Habang ang buong bayan ay nagdiriwang, ang kalangitan ay napuno ng mga paru-paro, mga nilalang na sumisimbolo ng pagbabago, ng pag-asa at ng ganda ng pusong handang magpatawad. At sa gitna ng liwanag ng buwan, dumapo si Mariposa sa pinakamataas na sanga ng punong molave. Tumingala siya sa langit at pumikit. Inayaang yakapin siya ng hangin. Hindi pa niya alam, ngunit ang kanyang paglalakbay ay magsisimula pa lamang. Tahimik ang kagubatan nang muling bumalik doon ang mga ihip ng hangin. Sa gitna ng mga matatayog na puno, isang alon ng liwanag ang bumalot, ang tandang naroroon, ang diwata ng kagubatan. Mula sa ulap ng mga alitaptap, lumitaw ang kanyang anyo. Marikit, ngunit malamig ang titi. Sa paligid niya'y maririnig ang mahinang pagdaing ng mga dahon. Wari nagbubulong-bulungan sa tuwing siya'y dumaraan. Naramdaman ng diwata ang banayad na pagaspas ng mga pakpak. Isang paru-paro ang dumarating, at nang ito'y dumapo sa isang bulaklak sa kanyang harapan, napangiti siya, ngunit may lungkot sa kanyang mga mata. Mariposa, aniya,
ang dalagang minsang ipinagmalaki ng bayan. Lumipad si Mariposa, ngayoy isang paru-paro, palapit sa diwata. Hindi siya makapagsalita, ngunit sa kanyang paglapit ay dama ng diwata ang kanyang pangungulila. Tumitig ang diwata sa kanya at itinapat ang kamay. Sa pagdampi nito, nagsanib ang liwanag sa paligid at isang tinig ang lumitaw sa isipan ni Mariposa. Mariposa, wika ng diwata, naririnig mo ba ako? Oo, o diwata, sagot ng tinig ni Mariposa na sa wakas ay narinig muli. Nasaan ako? Bakit ako ganito? Ano ibig sabihin ng sumpa mong binigkas? Matagal na tumitig ang diwata sa kanya bago sumagot. Noong una, binigyan ka ng mga biyaya, kagandahan, tinig na parang musika, at pusong kay lakas ng loob. Ngunit ginamit mo ang mga ito upang ipagyabang at saktan ang iba. Ang sumpa ko ay hindi parusa, kundi pagtuturo. Ginawa kitang paru-paro upang matutunan mong makita ang kagandahan hindi sa taas ng tingin, kundi sa kababaang loob. Ngunit diwata, wika ni Mariposa, nagsisisi ako. Nais kong bumalik. Nais kong humingi ng tawad sa mga taong nasaktan ko. Ngumiti ang diwata, bahagyang malungkot. Hindi ganoon kadali, Mariposa. Ang sumpa ng diwata ay hindi basta nawawala. Kailangang matagpuan mo muna ang 3 aral ng puso. Kababaang loob, kabutihang tao, at pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Kapag natutunan mo ang 3 ito, saka lamang mabubuksan ang daan pabalik sa iyong anyo. Tumango si Mariposa, bagaman ang kanyang mga pakpak ay nanginig. Saan ko matatagpuan ang mga aral na iyon? Hindi mo kailangang hanapin, sagot ng diwata. Ang mga aral ay hindi nakatago sa bato o sa ilog. Ang mga ito ay nasa mga gawa ng puso. Sa bawat kabutihan mong ibibigay, sa bawat pagtulong mong walang kapalit, doon mo matatagpuan ang liwanag. Ngunit mag-ingat, dahil ang panahon mo bilang paru-paro ay hindi magpakailanman. Kapag dumating ang 3 buwan ng bagong yugto ng buwan at hindi mo pa natutunan ang mga aral, ikaw ay maglalaho bilang alikabok sa hangin. Nang marinig ito ni Mariposa, tila bumigat ang kanyang dibdib. 3 buwan, bulong niya. Kung gayon, kailangan kong magsimula ngayon. Lumapit ang diwata at hinaplos ang kanyang pakpak. Hindi ka nag-iisa. Sa bawat hakbang ng hangin, sa bawat dampi ng liwanag, naroroon ako. Ngunit tandaan mo, Mariposa, ang tunay na pagbabago ay hindi nasusukat sa ganda ng pakpak, kundi sa ganda ng gawa. Pagkatapos sabihing iyon, naglaho ang diwata sa ulap ng liwanag. Naiwan si Mariposa sa gitna ng kagubatan, puno ng kaba at pag-asa. Sa unang gabi ng kanyang paglalakbay, napadpad siya sa isang kubo sa gilid ng baryo. Sa loob nito'y isang matandang babae ang kanyang nakita. Nakayuko, maruming-marumi ang damit at tila may sakit. Ang mga tao sa paligid ay lumalayo, natatakot lumapit. Si Aling Pina, bulungan nila. Maitim ang kapalaran niyan, huwag niyong lapitan. Ngunit sa halip na lumayo, lumapit si Mariposa. Dumapo siya sa kamay ng matanda at sa pagdampi ng kanyang pakpak, naramdaman niyang tila may init na dumaloy mula sa kanya. Dahan-dahan, napatingala si Aling Pina at bahagyang ngumiti. Paru-paro, mahinang bulong niya. Matagal na akong hindi nadadalaw ng kahit anong nilalang. Salamat, maliit na kaibigan. Sa sandaling iyon, naramdaman ni Mariposa ang kakaibang liwanag sa kanyang dibdib. Isang mainit na pakiramdam ng habag at malasakit ang unang aral. Kababa ang loob. Pagkaraan ng ilang araw, nakita niya naman ang isang batang lalaki
na umiiyak sa tabi ng ilog. Nabasa ang kanyang mga damit at ang mga isda na kanyang huli ay tinangay ng agos. Dumapo si Mariposa sa balikat ng bata at kumampay ng pakpak. Tumigil ang bata sa pag-iyak at ngumiti. Salamat, Paro-Paro. Gagawin ko uli ito. At sa pagdampi ng kanyang presensya, tila nagkaroon ng lakas ng loob ang bata upang magsimulang muli. Isang munting tulong, isang maliit na liwanag, at muli humislap ang ikalawang sinag sa dibdib ni Mariposa. Kabutihang tao. Ngunit habang lumilipas ang mga araw, naramdaman ni Mariposa ang pagod. Ang kanyang mga pakpak ay unti-unting kumuupas. 3 buwan, bulong niya sa hangin. 2 na lamang ang aking natutunan. Ngunit saan ko matatagpuan ang pag-ibig na walang hinihinging kapalit? Isang gabi, habang nakadapo siya sa sanga ng puno, nakita niya si Amadeo. Nakaupo ito sa tabi ng apoy, nakatingala sa langit. Mariposa, wika nito. Kung nasaan ka man, sana ay payapa ka na. Sa kabila ng lahat, pinatawad na kita. At sa mga salitang iyon, dumampi ang mainit na hangin sa kanyang mga pakpak. Ang huling aral ay dumating hindi dahil sa pagtanggap, kundi dahil sa pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Sa sandaling iyon, ang buong kagubatan ay naliwanagan. Sa ulap ng mga bituin, muling lumitaw ang diwata. Natagpuan mo na, Mariposa, wika nito, ang 3 aral ng puso. Ngunit tandaan mo, ang iyong pagbabalik ay hindi gantimpala, kundi pagpapatuloy ng aral. Sa oras ng kabilugan ng buwan, ikaw ay muling magiging ikaw, ngunit sa pusong bago. At sa gabing iyon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagsimulang magningning ang katawan ni Mariposa. Ang kanyang pakpak ay kumikislap, tila hinahaplos ng liwanag ng langit. Ngunit hindi pa tapos ang lahat. Dahil sa kanyang pagbabalik, kailangan niyang harapin ang bayang minsang kanyang pinabayaan. Sa pag-ikot ng buwan, unti-unting nagbago ang simoy ng hangin. Mula sa malamlam na gabi ay sumibol ang liwanag na tila umaawit ng pag-asa. Sa tuktok ng punong molave kung saan madalas dumapo si Mariposa, isang kakaibang ningning ang umusbong. Ang mga bituin ay nagtipon at ang liwanag ng buwan ay bumaba, tila may hinahanap. Sa kanyang makukulay na pakpak, si Mariposa ay kumikislap, parang bulalakaw na nag-aalab sa gitna ng dilim. Narinig niya ang tinig ng diwata, banayad at malambing. Mariposa, anak ng lupa at hangin, natagpuan mo ang 3 aral ng puso. Panahon na upang yakapin mo ang iyong bagong anyo. Lumambot ang hangin. Ang mga dahon ay tila lumuhod sa katahimikan. Si Mariposa, ngayon ay puno ng liwanag, ay nakaramdam ng init na dumarating mula sa kanyang dibdib. Unti-unting bumuka ang kanyang mga pakpak at mula rito'y lumabas ang mga sinag na parang tubig na umaagos. Sa bawat pagaspas, ang kanyang katawan ay unti-unting nagiging tao muli. Ngunit hindi ito tulad ng dati. Hindi siya bumalik sa pagiging dalagang mayabang na kilala ng lahat. Sa halip, lumitaw ang isang bagong Mariposa. Mapayapa ang mga mata, banayad ang ngiti, at sa kanyang tinig ay may lambing ng hangin. Ang kanyang buhok ay dumaloy na parang agos ng ilog, at ang kanyang mga kamay ay tila may sinag ng liwanag. Pagmulat ng kanyang mga mata, napansin niya ang paligid. Wala na ang makulay na pakpak, ngunit ramdam pa rin niya ang kanilang presensya, ang kanilang halimuyak, ang kalayaan, at ang diwang dati naging sumpa. Tumingala siya sa langit, at sa unang pagkakataon, napangiti siya ng walang takot. Salamat, Diwata, mahina niyang wika. Hindi mo ako pinarusahan, kundi itinuwid.
Mula sa alon ng liwanag, lumitaw ang diwata ng kagubatan. Sa kanyang mukha ay may ngiti ng pag-asa. Hindi ko kailanman ginugusto ang magparusa, anak. Ang aking tungkulin ay magturo. Marami ang kagandahang tinatapon ng tao dahil sa kayabangan. Ngunit ikaw, natutunan mong magpakumbaba. Sa bawat pakpak mong lumipad, natutunan mong mahalin ang lupa. Sa bawat pagaspas, natutunan mong yakapin ang hangin. Ikaw ngayon ay ganap na nilalang ng liwanag. Lumapit si Mariposa at lumuhod sa harap ng diwata. Paano ko mababayaran ang iyong kabutihan, o diwata? Ngumiti ito at itinapat ang kamay sa kanyang balikat. Hindi mo kailangang magbayad, Mariposa. Ang kailangan mo lamang ay ipagpatuloy ang natutunan mo. Bumalik ka sa iyong bayan. Ipakita sa kanila na ang kagandahan ay hindi sa anyo, kundi sa gawa. Ibalik mo ang pag-asa sa mga pusong nawalan ng tiwala. Tumango si Mariposa. Sa sandaling iyon, isang sinag ng liwanag ang bumalot sa kanya. Nang mawala ang liwanag, siya ay nasa paanan na ng bundok, nakatayo sa gilid ng ilog na minsang kanyang pinaglaruan noong siya'y bata pa. Ang tubig ay malinaw at ang hangin ay malamig. Dahan-dahan siyang naglakad pabalik sa bayan. Habang siya'y naglalakad, napansin ng mga tao ang isang di pamilyar na babae na may liwanag sa mga mata. Hindi nila agad nakilala si Mariposa, ang dating dalagang iniidolo at kinaiinggitan. Ngunit nang siya'y ngumiti, may kung anong kilalang init ang gumising sa puso ng mga nakatingin. Magandang umaga, bati niya sa isang matandang lalaki na nagbubuhat ng tubig. Tumango ito, tila nagulat. Magandang umaga rin, Hija. Ang bihira ng mga kabataang bumabati ngayon. Sa bawat tao niyang nadaraanan, siya'y ngumiti. Sa bawat batang umiiyak, siya'y yumuko at nag-abot ng tulong. Sa bawat matandang naghihirap, siya'y nakinig. Sa bawat hakbang niya, tila nagiging mas magaan ang hangin sa paligid. Hanggang isang araw, sa gitna ng plaza, narinig niya ang tinig na hindi niya inakalang maririnig muli. Si Amadeo, ang binatang minsan niyang pinagtawanan. Nasa gitna ito ng entablado, nagtuturo sa mga bata ng sayaw na kanyang itinanghal noon. 1, 2, 3. Iyan, ganyan, masigla niyang sabi, habang ang mga bata ay masayang umiikot. Napangiti si Mariposa at hindi na niya napigilang lumapit. Amadeo, mahinahon niyang tawag, napalingon ng binata. Sa unay hindi siya nakilala, ngunit nang tumitig ito sa kanyang mga mata, tila may liwanag na sumiklab. Mariposa? Halos pabulong niyang sabi. May halong pagtataka at paniniwala. Tumango siya. May luha sa mata. Ako nga, Amadeo. Nagkamali ako noon. Nasaktan kita, pati na rin ang mga taong naniwala sa akin. Ngunit binigyan ako ng pagkakataong magbago. At ngayon, gusto kong itama ang lahat. Lumapit si Amadeo. Mabagal ngunit may ngiti. Wala ka nang dapat itama. Ang mahalaga, natutunan mong magpakumbaba. Ang Mariposa sa harap ko ngayon ay hindi na ang dalagang kilala ko noon. Siya ay mas payapa, mas marikit. Naluha si Mariposa. Maraming salamat. Hindi ko akalaing may kapatawaran pa ang pusong marunong magsisi. Sagot ni Amadeo, ay pusong marunong magmahal. At sa sandaling iyon, tila narinig nilang muli ang awit ng hangin. Sa taas ng puno ng molab, nagsiliparan ang mga paru-paro, kumikislap sa sinag ng araw. Ang mga bata ay nagturo, ang mga matatanda ay napangiti. Tingnan ninyo, sigaw nila. Mga paru-paro sa liwanag ng umaga,
Ngumiti si Mariposa at tumingala. Sa kanyang puso'y may kapayapaan. Hindi niya na kailangang bumalik sa dating anyo, sapagkat natagpuan na niya ang tunay na kagandahan. Ang kagandahan ng pusong handang magpatawad at magmahal. Mula noon, ang bayang pinagpala ay naging tahanan ng kabutihan. Tuwing lilipad ang mga paru-paro sa umaga, sinasabi ng mga matatanda sa mga bata, iyan ang mga alaalang iniwan ni Mariposa, ang dalagang natutong magmahal ng totoo. At sa hangin, tila laging may ihip ng tinig, mahinahon, payapa at puno ng pag-ibig. Mula nang muling bumalik si Mariposa sa kanyang anyo bilang tao, tila nagbago ang ihip ng hangin sa bayang pinagpala. Ang mga bulaklak ay muling namukadkad, ang mga ibon ay bumalik sa kanilang pag-awit, at ang mga tao'y mas madalas nang magngitian sa isa't isa. Subalit sa kabila ng kapayapaang iyon, batid ni Mariposa na hindi pa lubos ang kanyang pagtubos, sapagkat ang kapatawaran ng isa ay hindi pa sapat upang mapawi ang sugat ng lahat. Alam niyang marami pa siyang nasaktan. Mga kababaihang pinagtawanan niya noon, mga batang kanyang hinamak, at mga puso't dangal na kanyang ginamit upang itaas ang sarili. Kaya't isang umaga, bago pa sumikat ang araw, nagpasya siyang lakarin ang buong bayan upang humingi ng tawad sa bawat isa. Dala lamang niya ay isang simpleng bulaklak, simbolo ng pag-asa at pagbabago. Unang tinungo ni Mariposa ang bahay ni Aling Sion, ang matandang minsan niyang tinawanan dahil sa mga lumang damit at maruming paa. Nakita niya itong nakaupo sa harap ng kanilang bahay, abala sa paghahabi. "Magandang umaga po," bati ni Mariposa habang lumalapit. Napatingin si Aling Sion, bahagyang nagtaka. "Mariposa?" wika nito. Ang dalagang dati bihirang bumati, tumango siya, may luha sa mga mata. "Aling Sion, humihingi po ako ng tawad. Noon ay pinagtawanan ko ang inyong anyo. Hindi ko naisip ang hirap na inyong dinaranas. Ngayon ay alam kong ang ganda ng tao ay nasa gawa, hindi sa panlabas na kaanyuan." Tahimik na tumingin si Aling Sion sa kanya bago ngumiti at hinaplos ang kanyang kamay. "Anak, hindi mo kailangang humingi ng tawad. Ang mahalaga ay natutunan mong makinig sa puso. Ang taong marunong umamin sa pagkakamali ay tunay na maganda." Lumuhod si Mariposa at hinalikan ng kamay ng matanda. Sa kanyang dibdib, tila may init na bumalot, tanda ng unti-unting paghilom ng mga sugat ng nakaraan. Pagkatapos noon, nagtungo siya sa pamilihan, kung saan dati madalas siyang purihin at sambahin ng mga tao. Ngayon, siya'y naglakad ng walang karwahe, walang alalay, nakasuot siya ng payak na kasuotan, at sa kanyang mga kamay ay dala niya ang mga bulaklak na kanyang itinanim. Isa-isa niyang ibinigay ito sa mga tao. "Para sa inyo," wika niya sa bawat isa. "Bilang tanda ng aking paghingi ng tawad." Ang ilan ay natigilan, ang iba na may napangiti. May mga nagtanong, "Ikaw ba si Mariposa, ang dating mutya ng bayan?" "Oo," sagot niya. "Ngunit hindi na ako ang Mariposang kilala ninyo noon. Ako'y isang babae lamang na natutong mahalin ng mga tao, hindi dahil sa kanilang pagtingin, kundi sa kabutihan ng kanilang puso." Ang mga tao'y napatingin sa kanya, at sa unang pagkakataon, nakita nila ang tunay na liwanag sa kanyang mga mata. Hindi liwanag ng kayabangan, kundi liwanag ng kabutihan. Kinahapunan, nagtungo siya sa paaralan kung saan dati niyang iniiwasan ang mga batang maralita. Sa bakuran, nakita niya si Amang Basilio, ang matandang guro, na minsang pinagsabihan niyang walang karapatang turuan ang kagandahan. Lumapit siya rito
nagbigay galang, at yumuko. Amang Basilio, mahinahon niyang wika. Ako po'y lumapit upang humingi ng tawad. Noon ay hinamak ko kayo dahil sa inyong anyo. Ngunit ngayon ay alam kong kayo ang nagturo sa akin ng pinakatunay na aral. Ang kagandahan ay lumalago lamang kapag ito ay itinuro sa iba. Tahimik na tumingin ang matanda, saka ngumiti. Anak, matagal ko nang ipinagdasal na dumating ang araw na ito. Ang bawat bulaklak ay nagsisimula sa binhi ng pagkakamali. Ang mahalaga ay natutunan mong tumubo muli. Naluha si Mariposa. Maraming salamat, Amang Basilio. Hindi ko kakayaning ituwid ang lahat kung wala ang inyong pangunawa. Habang lumilipas ang mga araw, kumalat sa buong bayan ang balita tungkol sa pagbabalik ni Mariposa. Ngunit sa halip na yabang o pagmamataas, dala niya ngayon ay kabutihan. Ang mga dating nagtatago sa takot ay lumabas na muli. Ang mga kababaihang minsang pinagtawanan niya ay lumapit sa kanya, at sa bawat yakap, naramdaman niyang unti-unting nabubura ang pait ng nakaraan. Isang gabi, habang nakaupo siya sa ilalim ng punong mulabe, naramdaman niyang muli ang malamig na hangin. Sa kalangitan, tila may hugis ng mga pakpak ng paru-paro. Mula sa liwanag ng buwan, lumitaw muli ang diwata. Mariposa, wika nito. Natutunan mo na ang huling aral, ang pagtubos, sapagkat ang kapatawaran ay hindi lamang hinihingi, ito'y ipinapakita sa bawat tao na iyong nilapitan, sa bawat ngiting ibinahagi mo, pinatawad mo rin ang iyong sarili. Tumingala si Mariposa, may luha sa mata, ngunit may ngiti sa labi. Hindi ko nagawa ito mag-isa, diwata. Tinuruan mo akong makinig. Pinakita mo sa akin na ang kagandahan ay hindi karapat-dapat sambahin, kundi ibahagi. Lumapit ang diwata, at sa unang pagkakataon, inaplos nito ang kanyang pisngi. Ngayon, anak, ganap ka ng malaya. Hindi ka na nilalang ng hangin o ng lupa, kundi nilalang ng puso. Sa iyo ngayon, ipinagkakaloob ko ang basbas ng paghilom. Ang iyong pangalan, Mariposa, ay hindi na simbolo ng kayabangan, kundi ng pagbabago. Sa sandaling iyon, kumislap ang mga bituin. Mula sa kalangitan, bumuhos ang mga alitaptap na tila mga bituin sa lupa. Ang buong bayan ay nagising sa liwanag. Lumabas ang mga tao, nagtaka, at nang makita nila si Mariposa sa gitna ng liwanag, sila'y lumuhod at sabay-sabay na nagwikang, Mariposa, mutya ng kababaang loob. Ngumiti siya, at sa unang pagkakataon, tinanggap niya ang papuri ng may payapang puso. Hindi ako mutya, sagot niya, kundi bahagi lamang ng bayang ito. Ang kagandahan ay sa ating lahat. Muling sumipol ang hangin, dala ang tinig ng diwata. Ang sino mang matutong magpakumbaba, kailanman ay hindi mawawalan ng liwanag. At mula noon, tuwing pista sa bayang pinagpala, hindi na tungkol sa kariktan o paligsahan ang ipinagdiriwang ng mga tao. Sa halip, ito ay paggunita sa araw na natutunan nilang lahat na ang ganda ng bayan ay nasa kabutihang nananahan sa bawat puso. Makalipas ang mga araw ng pagtubos ni Mariposa, muling bumalik ang tahimik na ritmo ng buhay sa bayang pinagpala. Ngunit sa kabila ng katahimikan, may dumalaw na kakaibang hangin, hindi malamig, hindi rin mainit, kundi isang simoy na tila may dalang mga bulong ng nakaraan. Sa bawat ihip nito, may mga tinig na tila nagsasalaysay, mga aral na nais ipaabot sa sino mang handang makinig. Noon, si Mariposa ay bihasa lamang sa mga papuri, ngunit ngayon, mas pinili niyang pakinggan ang bulong ng kalikasan. Isang umaga, habang naglalakad siya sa gilid ng ilog,
Napansin niyang kumikilos ang tubig nang tila sumasayaw sa bawat dampi ng hangin. Tumigil siya at pinikit ang mga mata. "Mariposa, makinig ka." Nanggaling ang tinig sa paligid. Kalmado, marahan, ngunit may lalim na parang mula sa langit. Nang iminulat niya ang mga mata, nakita niya ang hangin na nagmistulang usok na may hugis ng diwata. Ngunit ito'y hindi ang diwata ng kagandahan. Ito'y mas matanda, mas marunong, may mga mata na tila kayang makita ang kabuuan ng mundo. "Mariposa," wika ng hangin. "Ngayon na natutunan mong humingi ng tawad, panahon na upang matutunan mo ang huling aral, ang aral ng hangin." "Anong ibig mong sabihin?" tanong niya. "Ang hangin," sagot ng diwata, "ay walang anyo, ngunit ito ang nagbibigay buhay sa lahat. Wala itong pangalan, ngunit ito ang dahilan kung bakit umuusbong ang mga dahon, kung bakit sumasayaw ang mga alon. Gaya ng hangin, ang kagandahan ng loob ay hindi kailangang makita upang madama." Tahimik na nakinig si Mariposa. Sa kanyang isip, nagsimulang mabuo ang kahulugan ng mga salita. Ang tao, patuloy ng diwata, ay madalas naghahangad ng pagpupuri. Nais nilang mapansin, maparangalan, maalala, ngunit sa paghahangad nilang iyon, nalilimutan nilang maging hangin. Tahimik, ngunit mahalaga. Ang hangin ay hindi nakikita, ngunit naroroon sa bawat hinga. Iyan ang tunay na ganda. Lumapit si Mariposa sa ilog, sinapo ang tubig, at inamoy ang simoy ng paligid. "Ibig mong sabihin, kailangan kong matutong maging bahagi, hindi sentro?" Ngumiti ang diwata. "Tama, sapagkat ang hangin ay dumadaloy sa lahat ng direksyon, nagbibigay buhay sa bawat isa nang hindi humihingi ng kapalit. Ganyan din ang pag-ibig at kabutihan. Hindi kailangang ipagsigawan, sapat na itong ipadama." Sa sandaling iyon, naramdaman ni Mariposa ang marahang paghaplos ng hangin sa kanyang buhok. Para bang ito ay yakap ng kalikasan, malambing, mapayapa, at puno ng pag-unawa. Mula noon, ginugol niya ang mga araw sa pagtuturo sa mga bata ng kababaang loob. Sa ilalim ng punong molab, doon siya nagkukuwento. Hindi na siya ang dalagang naghahangad ng palakpak, kundi isang guro ng diwa. "Mga anak," wika niya sa mga batang nakikinig, "alam niyo ba kung bakit mahalaga ang hangin?" Tahimik ang mga bata, sabay-sabay na tumingin sa kanya. "Dahil kahit hindi natin ito nakikita," patuloy niya, "nararamdaman natin ito. Ganito rin ang kabutihan. Hindi kailangang ipakita o ipagyabang, sapagkat sa bawat maliit na tulong, sa bawat ngiting ibinibigay natin, may buhay tayong hinahaplos." Isa sa mga batang lalaki ang nagtaas ng kamay. "Ate Mariposa, kung ang hangin ay hindi nakikita, paano natin malalaman kung naroon?" Ngumiti siya, saka itinuro ang mga dahon. "Kapag gumagalaw ang dahon, ibig sabihin, naroon ang hangin. Ganyan din ang kabutihan. Kapag may tao kang napangiti, napatawad, o napagaan ang loob, ibig sabihin, naroon ka rin, kahit hindi ka nila nakikita." Ang mga batay napangiti, at sa sandaling iyon, tila dumampi sa kanila ang marahang simoy ng hangin, payapa, malamig, at puno ng biyaya. Habang lumilipas ang mga linggo, napansin ng mga tao na mas magaan ang kanilang paligid. Ang dating mainit na hangin tuwing tanghali ay tila naging banayad. Maging ang mga ulap ay mas mabilis na naglalaho matapos ang ulan. Para bang ang kalikasan ay nakikisabay sa pagbabago ni Mariposa. Isang gabi, habang siya'y nag-iisa sa tuktok ng burol, humihip ang malakas na hangin.
Sa halip na matakot, hinayaan niyang yakapin siya nito. Mula sa ulap, bumaba muli ang diwata ng hangin. "Mariposa," wika nito. "Ipinakita mo na ang kabutihan ay kayang tumubo mula sa alabok ng pagkakamali. Sa pagtanggap mo sa aral ng hangin, ikaw ay naging isa sa mga tagapag-ingat ng balanse." "Balanse?" tanong ni Mariposa. "Oo," sagot ng diwata, "sapagkat ang kagandahan na walang kababaang loob ay bagyo, ngunit ang kagandahang may puso ay simoy ng umaga." Tahimik siyang napangiti. "Salamat sa aral. Noon, hinangad kong maging pinakamaganda. Ngayon, nais ko lamang maging simoy na nagbibigay ginhawa." Ngumiti ang diwata, saka tuluyang naglaho. Iniwan ang isang bulaklak na gawa sa alon ng hangin. Magaan, ngunit kumikislap sa liwanag ng buwan. Kinabukasan, ginamit ni Mariposa ang bulaklak bilang sagisag ng kanilang bagong pista, Pista ng Hangin, kung saan ang bawat tao ay nag-aalay ng mabuting gawa nang hindi binabanggit ang kanilang pangalan. Ang mga batang nagbigay ng tulong ay hindi ipinapakilala. Ang mga tumulong sa kapwa ay tahimik lang nang umingiti. At sa pagtatapos ng pista, sabay-sabay nilang winika, "Ang hangin ay buhay, ang kabutihan ay hangin, tayo ay kabutihan." Sa kalangitan, tila may kumislap na liwanag at dumampi sa bawat isa ang marahang simoy na puno ng kapayapaan. At sa gitna ng lahat, nakatayo si Mariposa. Payapa ang puso, tahimik ang ngiti, habang pinagmamasdan ng bayang dati niyang ginusto lamang sambahin, ngunit ngayoy natutunan niyang mahalin. Sa bawat dampi ng hangin, naroon ang kanyang alaala, hindi bilang reyna ng kagandahan, kundi bilang diwang nagturo kung paano maging hangin sa puso ng kapwa.